And then sa last name, ito na yung magiging single name nyo. So sa akin, hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video, tuturo naman namin sa inyo kung paano mag one name or single name sa Facebook. So, simulan natin. Para sa first step guys, kailangan nyo munang mag-download ng VPN. So, punta kayo sa Play Store kung kayo ay Android user, and kung kayo naman ay iOS user, punta lang kayo guys sa App Store. Then guys, kapag nasa Play Store na kayo, search nyo lang dito yung Touch VPN. And then kapag lumabas na guys yung Touch VPN, tap nyo lang ito. Ito yun siya guys, yung puti yung kanyang logo. And then tap nyo guys itong install. And then hintayin lang natin guys matapos yung download and pag-i-install. And then kapag okay na guys, tap nyo na yung open. And then hintayin nyo lang siya magbukas guys. And then kapag nag-open na siya guys, tap nyo lang itong accept and continue. And then swipe nyo lang and then tap nyo yung okay. And then dito na tayo guys sa dashboard ng Touch VPN. So guys, ang kailangan natin dito is connect sa Japan server. So tap nyo tong guys yung best choice. And then hanapin nyo guys yung Japan server. Para mahanap guys, scroll down nyo lang. Then kapag nakita nyo na yung Japan, tap nyo lang guys. And then magsisimula na siyang mag-connect. And then dito guys, i-allow nyo lang. Tap nyo lang itong always allow. Ayan, nagko-connecting na siya guys. Hintayin nyo lang siyang mag-connect. So once connected na tayo guys, open natin guys itong ating Facebook Lite. So guys, kung wala pa kayong Facebook Lite, again, download nyo lang ito sa Play Store kung kayo ay Android user, and sa App Store kung kayo naman ay iOS user. Then open nyo guys yung Lite. Then kailangan nakalagin yung account na gusto nyo i-single name. And then pag na-open na guys, tap nyo lang itong menu button na nasa right top corner. Then scroll down nyo, hanapin nyo yung settings. Tap nyo yan guys. And then tap nyo guys itong personal account information. And then tap nyo guys itong name. Kapag nandyan na kayo guys, i-minimize nyo muna yung inyong Facebook Lite. And then mag-open naman kayo guys ng browser. And then punta kayo guys sa google.com. And then dito guys sa Google, i-search nyo lang yung Japanese text symbols. Then scroll down nyo guys. And then kapag nakita nyo guys itong symbolcopy.com, tap nyo lang yan guys. And then dito guys, pipili lang kayo ng symbol na gusto nyong ilagay karugtong nung single name nyo. So pipili lang kayo guys dito. So napili ko guys ito, itong pangatlo, yung parang smiley. So pag nakapili na kayo guys, tap nyo lang para makopy. So yan, nakopy na natin guys. And then balik tayo sa Facebook Lite. Then dito guys, magsisimula na tayong mag-single name. So sa first name, delete natin. And then paste natin yung Japanese symbol. Then sa middle name guys, paste nyo rin yung Japanese symbol. And then sa last name, ito na yung magiging single name nyo. So sa akin. Then kapag okay na guys, tap nyo na yung review change. And then, makikita nyo guys yung suggestion na pangalan ni Facebook. So, pipiliin nyo lang guys yung pinakamaikli. So, sa akin ito guys. So, nasa gitna. And then, kapag okay na, type nyo lang yung password nyo. And then, tap nyo yung save changes. And then, ayun na guys. Nakapag single name na tayo. So, check natin ngayon yung ating profile. So yun na guys, naka single name na tayo. Ganun lang siya kadali guys. Yun lang guys for today's video. Sana may matutunan kayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.